Norten and BPI Legazpi Savings Bank. Maraming salamat. This would not have been possible without all of you. And of course, to our DepEd family, we have to mention our Regional Director, Tom Aquino. Asa si Tom? Where's Tom? Yeah. And of course, to his staff, to all of the regional directors here present, all of the USECs, the ASECs, all of the superintendents, all of the directors, to the Palaro Secretariat, by Ma'am Marilyn. So maraming salamat po sa inyo. And of course, to Ilocos Norte, thank you for being such wonderful hosts. Thank you very much. We saw so many sides of Ilocos that we didn't know or had not encountered before. It's maybe my 4th or 5th time already in Ilocos, and every time I come back, it reveals a new side. So I'm sure, I hope some of you, yung hindi pa uuwi, may oras kayo para umikot dito sa napakagandang lalawigan ng ating Pangulo, ang Ilocos Norte. Sand dunes, the beach, I think these are world famous. Yung Paway Church, hindi tayo natuloy doon, pero please, it's worth seeing. That's where I think Madam Irene got married not too long ago. Hindi ba? Sorry. What church? Basta magaganda lahat ng simbahan dito sa Ilocos Norte. And of course, to our delegations, led by the various regions, of course, we have to congratulate NCR for winning the first place again. ASEC Joyce will not forgive me if I don't mention it. Pero pagbigyan na natin kasi baka huling beses na yan di ba? Kasi pag iniba na natin yung rules at ginawa natin na doon ka maglalaro sa home region mo, baka delikado ang NCR, di ba? Gusto ba natin yon? Ang lakas ng palakpak ni Congressman Eddie Bong dito sa likod namin. Mukhang by popular demand, baka yan ang mangyari. Anyway, abangan na lang po. But to all our athletes, I'm sure marami kayong baon, marami kayong iuwing mga kwento ninyo. Yung iba, nasawi. But I want to echo what our beloved President said during our opening ceremony. Manalo, matalo, importante, nag-enjoy kayo, at importante, isipin nyo na kampiyon na rin kayo. Because not everyone here is a champion in their own right. Nanalo kayo sa provincial, nanalo kayo sa regional, and of course, nanalo kayo sa inyong mga schools. So congratulations po sa inyo. Of course, congratulations to our winners. You will be famous. You have a fan base already. Sabi nga nila, iba ang palaro this year. Parang nag-level up siya. At yung mga athletes natin ay talagang may sariling following and fan base. So I hope you build on that. I hope you build on your hard work. It's not easy to be where you are. Congratulations po sa inyong lahat. And thank you to the people of Ilocos Norte for your wonderful hospitality. Mabuhay po kayong lahat. Thank you. Okay, the job po ni Apo Secretary Sani Angara po di Department of Education. Alakit maragsakan met Apo gapot ti Ilocos Norte kita napintas nga nagbalin nga host Apo dito 2025 palarong pambansa nga ibilang na Apo nga kaslang Southeast Asian Games Apo tinaaramid ta dati Ferdinand Edralin Marcos Stadium, Sports Stadium Apo, kita talaga nga may bilang nga nakapimpintas pang world class nga kunada. Alakit sapay kumapo, ta digitay bisita nga imay Apo dito Ilocos Norte ket masunutan dapay ti umay pumasyar mapanagbisita kariti nagdudum mga tourist destinations gapo kariti kurang ti aldaw dapo ngem tatta karon da Ronald Hunyo 2 ti maudin nga aldaw digito nabarbati iso dati mapapelang pumasyar. Wani sa rete ko na ni Apo Secretary DepEd Secretary Sani Angara nga digitay agbati kunana enjoy nyo pelat agpasyar kadagitay napipintas nga buya dito Ilocos Norte nga lugar ti ayaten tayo Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kunana nga karubasita wen dapat la digitay nagbati karubasita ket amok nga ado digitay balon nyo kunana karubasita lakit syempre agatang damit kadigitay pasarabo da kadigitay kapamilyada wenno amuda gagayem da kadagiti luglugar da di ba karubasita
Aloin ket madamdama, intan to patangatang pa dito sa balipay nga panagsarita ni Governor Matthew Marcos Manotok pasit na lang dito palarong pambansa 2025 dito awarding ceremony Carlo Basita. Okay, agsublita ito. Kalpasan ka nagiti sumag mo na pamalagip manipod pa lang ti technical studio. Sirmata ni Ilocano. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda DZRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Okay, ito oras na po alas 8:46. iCured Coffee 18-in-1. Ang iCured Coffee 18-in-1 ay may sangkap na chia seeds. Huwag baliitin dahil puno ito ng sustansya. Tinagurian itong superfood na isa sa pinakamataas na pinagmumulan ng omega-3 fatty acids na tumutulong upang magkaroon ng good cholesterol sa ating katawan. iCured Coffee 18-in-1. iCured Coffee 18-in-1. Maiiwasan ang sobrang pagtataba, mapadali ang pagbabawas ng timbang, nagpapatibay ng buto, at mainam din ito sa sobrang mataas na sugar o may diabetes. iCured Coffee 18-in-1. Maganda rin ito sa may sakit sa puso para maiwasan natin ang stroke at para sa mahina ang pagtunaw. Kaya ugaliin ang pag-inom ng iCured Coffee 18-in-1. iCured Coffee 18-in-1. Magandang araw po sa ating lahat at isa pong mapagpalang araw po saan man kayo naroroon ngayon. Sana nasa mabuting kalagayan kayo at nawa ang Panginoon ang siyang kumabay sa atin. Ano man ang dinadanas mo ngayon, kaibigan, no? Pasalamat ka. Kung ikaw man ay may matinding problema, ikaw man ay matinding pagsubok sa buhay, pasalamatan natin yan sa Panginoon. Sa araw na ito, pag-usapan po natin ang sakit na diarrhea. Ano ba ang mga sintomas? Pagtatae, pabalik-balik ng 5 beses o hanggang 10, pwede rin tayong magsuka at lagnatin. Ayon sa Associations of Medical Doctors of Asia, na ang burn at pectin ay kayang magpahinto ng diarrhea o ng lagnat kung tayo po ay inaapoy ng lagnat. Ayon po sa kanilang pag-aaral na ang pectin ay kaya pong mag-regulate ng blood glucose level at alisin ang mga toxin sa ating katawan tulad po ng mercuries, no? Kalimitan sa ating mga niluluto yan o sa ating mga food supplement na mga iinom, no? Ang pectin din ay may kakayanang pababain ng kolesterol ng ating pong dugo at yung mga taong takot na magkaroon ng problema sa puso pagdating ng panahon at yung mga taong nagsasuffer, no, sa kanilang mga stone, may mga problema sa liver, may mga fatty liver, may gallbladder stone, no? Ito ay tutulong yung pectin para po linisin ang mga toxin sa ating bloodstream at intestine. At isa po sa mga source ng pectin ay yung mansanas, grapes, any kinds of berry tulad po ng cherries, apricot, banana, blackberry, raspberry, lemon, citrus, at cranberry. Kaya sa ating mga tagapakinig na ang kanilang mga anak ay nagsusuka, nagtatae, huwag kayong mabahala, no? Dapat maging consistent lang kayo sa pagpapainom sa kanila ng tubig. At huwag nyo pong hayaan na ma-dehydrate sila. Dapat pag nagsuka o nagtae, painumin nyo po agad ng tubig. Dapat meron agad pamalit. The best po ninyong gagawin, lumapit agad sa inyong mga pinagkakatiwalaang doktor o sa mga clinic o hospital para po alam po ang ating mga ginagawa. Tulad po sa aking clinic, no, inirekomenda ko lagi ang ating iCure capsule na 750 mg dahil may sangkap siya na mangustin, organic silica, kamo-kamo, moringa, noni, makabuhay, Q10. Doon po sa may mga taong may sakit sa puso, may mga baradong ugat, ang Q10 po ay napakagandang pangpaganda ng inyong ugat at hindi kayo maatake. Idagdag na po na rin natin ang ashitaba. Dahil ang mga taong nagsusuka, nagtatae o nahihilo, nilalagnat, kailangan po nila ng mga matataas sa fiber, mataas po sa pantothenic acid, B-complex, mga folic acid, mga niacin, no? Yan po ay mga tutulong, potassium, yan. Tutulong po yan para po mapaganda ang ating katawan at maging lumakas ulit, no? So, ang iCure capsule, 750 mg ay available po yan sa inyo po mga suking pharmacy, sa Shopee, at sa mga karatig ninyong grocery store.
At ang ating Enjoy Capsule ay available po sa inyo po mga suking pharmacy din sa mga kababaihan na wala ng gana kay mister, mga kalalakihan na humihina ng pagkalalaki, laging tumatalikod kay misis. Nako, subukan nyo po ang natural nating sex enhancer. Yan pure natural yan, walang side effect at walang adverse effect. Ito po si Dr. Ingito, nakabilang po sa naturopathy dito sa Pilipinas, nagsasabing, an eye cure a day, keep the doctors away. May nararamdaman ka ba sa iyong katawan ngunit wala kang perang pampadoktor? Maaari kang tumawag o mag-text sa numerong 0926-471-8807 at hanapin si Doc Inguito ng Eye Cure Philippines para sa inyong libreng konsultasyon. Hatid niya ang alternatibong pamamaraan at solusyon sa iyong karamdaman at sa tulong ng mga produktong kanyang nilikha tulad ng Eye Cure 12-in-1 at 18-in-1 Herbal Coffee Mix at Eye Cure Capsule 750mg. Hindi ka na magigipit, hindi ka pa magkakasakit. Eye Cure, katuwang mo sa kahirapan, katuwang mo sa kagalingan. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition. Dapay 8 minutos kasangwanan ti oras ti alas 9. Okay, tayo nga ro din saruno nga ipabuya ipatangatang adatoy paset palaing ti palarong pambansa 2025. Dati closing ceremony. Datoy awarding karubasita. Kay engineer naka reading no anati pagpatingganan karubasita isondo ti pangipatinggan ta na medyo atidog basit datoy. Okay, when no ituloy tanto into no bigat. Okay, intay nga rod denggen ken buyaen gagayam ken kabsat. Okay, i-plus-plastar ni engineer. Dapay nabatbati 7 minutos kasangwanan ti oras ti alas 9. Dito pelang programa tayo Sirmata ni Ilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition. Nataingnan ka nagtutubo awan problema ti progreso. Region 4B Mimaropa. Mimaropa detoy mga wayaw-awa pakiawatan detoy award kuna tayo man karubasita. Okay? Ano sa dinno nga ada ditoy ni Congressman Angelo Marcos Barba kastameten ken ni School Division Superintendent iti probinsya tayo Ilocos Norte ni Attorney Balderas, di ba? Donato Balderas karubasita ken kastameten dagiti sabsabali pay nga opisyal iti probinsya tayo dagiti pannakabagiti Department of Education karubasita. Okay, alawen sige. Sige. Apay madi nakapsot ti internet ay engineer. Nakapso man deti interneten, madi man makisama deti interneten na karubasita. Alam no, kwa engineer no, Made? Bueno, i-plastar itong bigaten karubasita. Talagang nakapsot man deti internet. Yan tangay, 5 lang nga minutos yan deti nabatbatin nga minutos deti programa tayo. Sirmata ni Ilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition. Iti detoy Monday presentation na karubasita. Okay? Karubasita, itong bigaten iti panangipadanon tan. DJ awarding ceremony agsipod ta nakapsot deti internet karubasita hanang wen agpulpuligos. Okay? Karubasita dagitay sabsabalipay nga ipadanon nga informasyon damdamag itatang bigat kasangwanan nga
aga shout out ta Karubasita. Okay, well, alawen na po ti gobyerno provincial ti Ilocos Norte, waben kanya po governor Matthew Marcos Manotok kagayem ken kakabsat ket talaga nagyamanan na amin dagiti nakipartisipar dagiti amin nga delegados kasama den team mulong apo kariti baligyapan na kaisang kada di palarong pambansa 2025 at ti Ilocos Norte apo tinag-host iti deti atawen. Iti sumuno atawen na po iti Agusan del Sur ti sumaruno gagayem ken kakabsat ket inawat meten apo ti gobernador deti kas lang mangipakita nga ti Agusan del Sur ti sumaruno apo nga aghosmet iti 2026 palarong pambansa kasmet na kadeti inaramid inay napanangawat met niya po Gobernador Matthew Marcos Manotok iti Gobernador Ijay Cebu ket itata adamet niya po Gobernador Santiago Canet Jr. iti Agusan del Sur anangawatan na met apo deti kas lang mangipakita nga ti Agusan del Sur ti sumarunon to meta po nga aghost iti sumuno nga tawen 2026 dati palarong pambansa at tinawen na po deti ket programa wen aktibidad ti Department of Education. So digiti nagduduma po nga probinsya iso damet ti aghost iso damet ti makikamayat makikoordinar apo tapni ti kasakit agbaligi kas iti napasamak met iti Ilocos Norte nga nabayag met basita po nga sinagsaganaan ti probinsya to ng Ilocos Norte manung abulan ko namet Karubasita nakikam-kamet met apo iti DepEd tapni ti kasakit agbaligi awan digiti tumtumpuar nga problema kumaapo digiti atletas digiti bisita na minado apo nga nagbi-meeting digiti maseknan tapno malaeng maisagana nga nasaya at ket alakasin na po Diyos po ket 2025 palarong pambansa ket may bilang nga naimbaligyan at maragsakan met niya po gobernador itibiyang nga po karitay timulong wenno nagyamanan na amin na po dito timulong dami na po dito digiti official apo nang ronay di opening ceremony karon Ronald inatendera na po dito na po presidente Ferdinand Bongbong Marcos Marcos Stadium. Di closing ceremony na kumaapo ket dita Paway. Dita sangot simbaan St. Augustine Church, Paway Church. Yam gaputa kasi meti tiyempo apo agtudtudo iso nga naiyakar dita Centennial Arena. When ken adapay kumadetay di ba da kumapadetay programa iti Paway ngem haan nga natuloyen aga sipot ta deti nga rod tiyempo na Karubasita deti panagtudtudo na dadan sa kumapay deti may saingkat nga programa iti mismo nga sangwanan ti St. Augustine Church ngem haanin nga natuloy aga sipot nga rod ta deti ranamet nga nagtudo kunaman Karubasita isot ga po na nga bagkit yata dati panagtudo na ket nangrugi di Huwebes Biyernes ikan Sabado Domingo no pay hanya nga dati continuous ti panagtudo na Karubasita ngem tay ko na tayo ngano maibatog nga ta ulep ay ta batog mo talaga nga ibayakabak na Karubasita saan nga dati iso amin kun natayuman sa hanga tay sa pasap kun natay man kendi mabatugan na ti pagtuduan na wen kasla dita ay da ka Madre Cristina makatumbas kanu ket naulep kanu manen dita batog da ditoy ditoy na ulep met gid ditoy batog mi ditoy baay nga medyo agparang sagpaminsan ni Apo init Karubasita di ba awmet ti LPA awan ana deti lang parang i-deklarar ti pag-asan karon Ronald iti Biyernes tarabasa tayo deti talagang mangrugin itinep mangrugin tinep-nep ay so nga nasapa lawon la okay Karubasita deti programa po dita Centennial Arena di Sabado apo tampok pa deti panagpapulig ti miyembro ti Philippine Youth Symphonic Band may sa grupo di kiti agkakalinga agtutubo ang musicians manipuri ti nagduduma paset ti pagilian sa DJP apo ti nang padaeg nang parambak manen apo nagpaboya pa ti Al James Margos ken DJ Nasty nang padegpe apo ti panagrike pero di closing ceremony ti palarong pambansa dita Ilocos Norte Centennial Arena. So nakaramrambak met apo no pe na ililit basit iti venue na gaputa Centennial ngem adu met apo digitay nagatendar nakipartisipar ken nang padaeg nang parambak apo kaniti closing ceremonies dita Ilocos Norte Centennial Arena nga nangini daw man apo da apo
Gobernador Matthew Marcos Manotok, ni Apo DepEd Secretary Sani Angara, itibiyang Apo ti DepEd Ilocos Norte, kasama ten digiti Yusek Apo da Apo Malcolm Garma, Yusek Peter Cordora, ken da duwabe Apo nga secretaries iti Department of Education. Okay, alam mo na Karubasita. Alakit kablawon talata aminin nga agabuy-buya kin dumdumig ta talaga nga aglablabesan deti orasan Karubasita. So kablawon ta kalata aminin tinaimbag nga bigat ti Lones yu amin nga sangapada na imbang oras digiti aday ti ballasita out kaslakan ni Sir Jun Dumlaw. Okay Karubasita ha, dali kita kablawam. Okay, good happy birthday kani Jamela Gapus Makalipis. Dita te kanang teti karon Ronald na ikamang kada kami nga may sorsor met Gabo National High School. Kaya dito pa pong agkasangay, ala kablawon na kalata na po iti happy birthday. Kaya may have more birthdays to come. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Okay, once again, happy birthday. Kani sa amin nga agkasangit at tangal daw. Ken kanigiti masungsungan ngal daw. Ken amin agkasangit dito nga bulan ti June. Okay, Karubasita. Alawen, pumakada kami na po itinagan man ng gobyerno provincial nga idadalwan ni Apo Governor Matthew Marcos Manotok ken ti Communications and Media Office ngidadalwan ni Mr. E.J. Deos at tinapati karubay ti Facebook ken ti tangatang ni Sita Makalipis. Igaman kami apo din kay panagbuyak ken panagdengeg. Happy Monday morning to one and all. Babay na po and keep safe always po. Okay, nakadwa tayo ka nagservi ti biyang team sa control ni Engineer Mark Tuliao. Kasama tayo ni tinagan ti administrative tayo ni Miss Mary Joy Gamat. Supervision ken direction ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan. Ken syempre tayo ni mo ti biyang may sa kadigiti timon ti dati programa ni Ronald Domingo. May batbati ti imbaga damag na imbag nga bigat tayo amin na sangapada ken agan anad tayo akan kanayon. Babay na po and God bless us all. When ka ba Nangigan nyo, iprograma ti Sirmata ni Ilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition. Pagingganan tumanan ito ng bigat at yaman kami iti ingkay panagdengeng.